Maniwala ka kay Mata. Veronica, nagsasabi siya ng totoo. Ang mahinang saad ni Jessica. Hindi, hindi. Huwag kang maniniwala sa mga yan. Muling sigaw ni Virgo at mabilis na sinugod si Carlo. Nabigla naman ang binata sa ginawang aksyon ng nilalang. Ngunit bago pa man ito tamaan ng kuko nito, ay mabilis nang nasangga ni Joshua ang matatalas na kuko ng nilalang naggamit ang kanyang espada. Nakakangilo pa ang nalikhang tunog sa pagsalpukan ng matatalas na kuko ni Virgo at ang hawak na espada ni Joshua. Bahagya pang napaluhod ito sa tindi ng puwersa ng nilalang. Ngayon na! Utos ni Joshua sa kaibigan. Nakuha naman kaagad ni Carlo ang senyas nito. Ngunit bago pa man maitarak ni Carlo ang espada sa tiyan ni Virgo, ay mabilis na itong nasangga ng nilalang. Animoy basang-basa na nito ang gagawin nilang atake. Biglang napakawala ng isang sipa si Virgo na naging dahilan naman ng malakas na pagkabalandra ni Joshua sa pader. Napaigik pa ito sa sakit habang tumutulo pang dugo sa bibig nito. Gumanti din naman si Carlo ng suntok, subalit walang kahirap-hirap lang itong sinangga ni Virgo. Hinawakan ng mahigpit ni Virgo ang kamao ni Carlo at malakas niya itong pinilipit. Ah! Daing ng binata matapos pilipitin pa ng husto ng nilalang ang kanyang kamay. Ngumisi lang si Virgo habang pinagmamasdan si Carlo na kasalukuyang dumadanas ng matinding sakit. Hindi pa nakontento si Virgo, sinakal pa niya ito sa leeg kasabay ng pagtaas niya dito sa ere. Mata! Mangiyak-ngiyak na sigaw ni Jessica habang nakatanaw lang sa binatang nahihirapan ng huminga. Sinubukan pang magpumiglas ni Carlo, ngunit sadyang napakalakas ng puwersa ng nilalang. Org! Inis na saad ni Joshua dahil hindi ito makagalaw. Dahil sa nananakit nitong likod, sanhi ng pagkabalandra sa pader. Gusto niyang tulungan ang kaibigan pero wala siyang nagawa. Hinanap ni Joshua si Jeffrey, subalit mas dumoble ang inis niya nang makitang mahimbing itong natutulog sa isang tabi. Kung makakakilos lang siya, ay kanina pa niya ito nahampas ng espada upang magising agad. Nabigla na lang ang lahat sa ginawang aksyon ni Veronica. Makikitang nakatusok ang punyal sa likod ni Virgo. Sumentro ang punyal sa puso ng nilalang hanggang sa tumagos iyon sa dibdib. Umagos sa tiyan ni Virgo ang berdeng dugo nito na lumalabas sa sugatang dibdib. Napabitaw ang nilalang na si Virgo sa pagkakasakal nito ng mahigpit kay Carlo. Kasabay na napalingon ito kay Veronica. Sapong-sapo naman ni Carlo ang kanyang leeg habang nakaluhod ito sa sahig. Habol ang hiningang nagpapatidig ito sa dating nobya. Maging siya'y hindi rin makapaniwala sa ginawang aksyon nito. Bakit? Habang kaharap ni Virgo si Veronica, sumargo pa sa lakas ng bibig ang masaganang dugo nito. Habang dahan-dahang napapaluhod sa sahig na dulot ng natamong sugat sa dibdib. Patawad! Maluhaluhang sambit ni Veronica habang nakatingin kay Virgo na nag-aagaw buhay na. Ilang segundo pa ang lumipas ay sumiklab na ang apoy sa katawan ng nilalang. Napahiyaw ito sa sakit na kanyang nararamdaman matapos nilalamon ito ng apoy at tuluyang maging abo. Tuluyan na ring tinangay ng hangin ang abo nito at mabilis na naglaho. Tuluyan nga talagang nagapi si Virgo, ngunit ang masakit doon ay ang kasamang nilalang pa ang nagwakas ng buhay nito. Maluhaluhang lumapit si Veronica sa dating nobyo at kasabay niyang niyakap ito. Patawarin mo ako sa lahat ng mga nagawa kong pagkakamali sa iyo.
Pinaniwalaan ko si Virgo sa mga kasinungalingan niya ng mahabang panahon, kaya't napuno ng galit at puot ang aking puso. Sana'y mapatawad mo ko, Carlo. Magsasalita pa sana si Carlo, ngunit kumalas na si Veronica sa pagkakayakap nito sa kanya. Mabilis itong tumayo at humakbang palayo sa binata. Napatingin naman ng makahulugan ang binatang pulis sa dating nobya. Ilang sandali pa'y walang kagatol-gatol na itinarak ni Veronica ang kanyang hawak na punyal sa dibdib. Hindi! Malakas na sigaw ng binata habang pinagmamasdan ang dahan-dahang pagbagsak ng katawan ni Veronica sa sahig. Umagos pa sa labi at leeg ang masaganang dugo na nanggagaling sa loob ng bibig nito. Mabilis naman itong nilapitan ni Carlo at inakay ito sa kanyang hita. Gibang dibdib itong tinatapik-tapik ang mukha ni Veronica. Bakit? Bakit mo ginawa ito? Mga tanong ng binata sa naghihingalong si Veronica. Ngunit hindi na ito tumugon sa binata. Matamis lang nitong nginitian si Carlo, kasabay ng marahang paghaplos nito sa kanang pisngi ng binata. Patawad. At tuluyan na itong binawian ng buhay. Hindi! Hindi! Ang sigaw lang ni Carlo ang umalingaw-ngaw sa loob ng malaking bulwagang iyon. Dahil naman sa sigaw na iyon ay agarang napabalikwas si Jeffrey sa pagkakawala ng malay kanina. What's happening? Walang mali siya itong napatingin kay Joshua. Nakatabi lamang niya. Ngunit wala itong nakuhang tugon sa kaibigan. Bagkus, tinitigan lang siya nito ng matalim sa tingin. Sorry. Nakasimangot na tura ni Jeffrey. Babe, mata pala. Mahinang tawag naman ni Jessica sa kapartner na pulis. Napalingon naman sa kanya si Carlo at malungkot na binitawan ang bangkay ng dating nobya. Ilang segundo lang ay tuluyan na ring naging abo ang katawan ni Veronica at tinangay na ito ng hangin patungo sa himpapawid at mabilis na naglaho. Tumayo ang binata na pupunas-punas ng luha sa muka habang paika-ikang lumalapit kay Jessica. Nang makalapit sa dalaga ay kaagad niya itong inalalayang tumayo at inakay upang makapaglakad. Sandali! Pigil ng dalaga, sabay tinanggal ang mga laso sa kanyang kamay. Marahan namang napatingin doon si Carlo habang nakakunot ang noo. Bakit? Hindi na nasundan pa ang kanyang sasabihin dahil mabilis na dumapo sa kanang pisngi niya ang kamay ng dalaga. Bakit mo ko sinampal? Nagtatakang tanong ni Carlo habang sapo ang namumulang pisngi. Taas kilay lang itong tinignan ni Jessica. Bakit nga? Ba't mo ko tinawag na babe kanina? Sarkastikong tura ni Jessica. Bakit? Tayo ba? Sinagot na ba kita? Ngunit hindi umimik ang binatang pulis at bahagyang lumapit sa dalaga. Bago pa man ito makapagbitaw ng salita, ay mabilis na siyang siniil ng halik ng binata. Gulat naman sina Jeffrey at Joshua sa isang tabi habang nakatungo lang at nakamasid sa dalawa. Oh my goodness! Bulalas ni Joshua kasabay ng panlalaki ng mata. Galawang pakboy, idol! Ay! Gatong naman ni Jeffrey. Ngunit hindi sila pinansin ng dalawa. Patuloy lang ito sa kanilang ginawa. Gumanti na rin kasi ng halik si Jessica. Ilang minuto pa ang namagitan sa dalawa bago nagpasyang kumalas sa isa't isa ang kani-kanilang mga labi. Lumapit naman sina Joshua at Jeffrey habang bahagya pang tinutusok ang dalawa. Isang kiss pa nga dyan.
Panunodyo pa ni Joshua. Natawa na lang sa kanya sina Carlo at Jessica. Pwede ako rin, Jessica? Nakanguso pang segunda ni Jeffrey. Heto, gusto mo? Taas kilay na tugon ni Carlo habang nakakasa ang kamao. Ngunit sumimangot lang sa kanya ang kaibigan. Napangiti naman si Jessica nang masilayan muli ang dalawang ibon na tumulong sa kanya. Lumipad-lipad ang mga ito sa ere na wari masayang masaya sa nakikitang tagumpay ng lahat. Sa wakas ay makakalaya na rin sila sa lugar na iyon. Sa labas ng lagusan naman ay matyagang naghihintay ang tatlo. Kapit-bisig na nakahawak sa isa't isa sina Lihad at Joanne habang nakatanaw at nakaabang sa lagusan. Laking tuwa nila nang makitang naglalakad palabas ang apat sa lagusan. Sumigaw pa si Joanne ng malakas upang balaan ang mga ito na magmadali dahil malapit nang magsara ang lagusan. Kaya't walang pasubaling naglakad ng mabilis ang mga ito palabas. Muntik pang maiwan si Jeffrey sa loob dahil pumos pa ito ng ala Brad Pitt habang matamis na nakangiti kay Joanne. Kaya't batok at sapak ang inaabot nito nang makalapit ito sa nobya. Sumimpling yumakap naman si Joshua kay Lihad nang makalapit ito sa dalaga. Ngunit imbis na magalit si Mang Rolly ay natuwa pa ito sa ginawang aksyon ng binata. Sa katunayan nga ay botong-boto ito sa binata para sa kanyang pamangkin. Masaya naman habang pinagmamasdan nina Carlo at Jessica, sina Joshua at Lihad habang magkayakap. Sa selos at inggit naman na nakikita ni Jeffrey sa mga kaibigan nito ay sumimple rin itong yumakap kay Joanne. Ngunit bugbog ang inabot nito sa nobya. Hintayin mong bumalik ang itsura mo. Sarkastikong tura ng dalaga. Para kang pinagkakagat ng bubuyog sa laki ng nguso mo. Babe naman oh. Ani Jeffrey sa malambing na boses. Nagbibiro lang ako. At yumakap na rin ito sa nobyo. May mga ibon pala kayong kasama. Ang kukyut nila. Nang ngayon lang nila nabigyan ng pansin ang mga ito. Hindi mga ibon yan. Pahayag naman ni Jessica. Biglang lumapag ang dalawang ibon sa lupa at ilang sandali lang ay naging anyong tao ang mga ito na hindi kalaunay unti-unti ring nagiging kaluluwa. Salamat sa inyo. Laking pasasalamat nina Joshua at Vincent sa kanila. Nakilala naman agad ito ni Mang Rolly at Lihad dahil ito ang mga kaibigan dati ni Jake noong nabubuhay pa ang mga ito. Malaya na ako. Salamat sa tulong niyo sa akin. Kahit kailan ay hindi niyo ako pinabayaan. Ganting pasasalamat rin ni Jessica sa mga ito. Ngumiti lang ang dalawa sa dalaga habang unti-unting tinatangay na ng hangin ang kaluluwa nila patungo kung saan man dalhin ng ihip nito at biglaang naglaho sa kanilang paningin. O paano? Tayo na? Turan pa ni Jeffrey. Nagsitalima naman ang lahat at nagsimula na silang maglakad pa uwi. Ngunit bahagya pa silang nagulantang nang maramdaman ang malakas na paghigop ng lupa sa malaking puno. Puno na tinatawag nilang baruko na naging tirahan ng mga nilalang sa mahabang panahon. Binalot ng makapal na alikabok ang buong paligid. Pagkatapos ay ngitit-labi silang nagpatuloy maglakad upang lisanin na ang lugar na yun. Ang lugar kung saan binalot ng takot at kaba ang kani-kanilang mga dibdib. Lugar kung saan tumatak ang kanilang isipan sa isang uri ng mga nilalang na tinatawag nila ngayong mga engkantong aswang. Bago ko po tapusin ang kwentong ito, ay gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng sumubaybay dito. Ako po si DM Stories, ang guest narrator ni Sir Carlo. Sana po ay mag-subscribe din kayo sa aking channel. Regular din po akong nag-a-upload ng mga kwento sa channel ko
na tiyak na magugustuhan nyo. At syempre, subscribe din kayo sa mga channel ni Sir Carlo na Katotohanan at Misteryo at sa kanyang side channel na Kwentong Aswang Comics. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po kayo. Hanggang sa muli.